Palit na ta. 30 tatong pagalat. What's up mga amigo, mga amiga? Kumusta? Dugay-dugay sa wala ka vlog, no? So karon mamalit ta og donut. Sabag mamalit og donut. Okay. Nag-sale maron ang Jayco. Mamalit og donut sa Jayco karon. Okay, so karon pag kita kabalik og vlog, sige man tag-edit. Ay, kapoy sa edit. Okay na kay. Kanang passion man na to, passion. So, let's go. Mamalit na tao. Jayco donut. Let's go. Padong na ta sa Jayco. Okay, padong ta Jayco. Let's go. Linya ginati ba? Grabe, ngani juga lami ang Jayco, no? Abot guys, kami ko kapit na maka-abot kapalit. So konting days, konting ulat-ulat sa tawag. Okay. Kuya tamot na nig donuts. Chill lang. Dagan pa na sila stock ng donut. Chill.
Huli ka sa video. Linya Pamore. Kas nakalingkod na ta. Okay. Kita yung name ng company ko. Ikakat na ko yan. Palit at Chico. Kinuha ko is 24, number 24. So, wait lang tawagon. So, kabalo ko sa ang ANB. Pero I think doon na sa abot. Pero masarap ito. Bira siguro. I'ma make you pump like that. Make you pump like that. Lat lang sa tawagan. Okay, so ang papilian nila is A and B. So ito yung A and B is equivalent of doha. So 300 na siya. So ang kuhaan lang is isa lang 150 ra.
Para makasave. Isa lang ang baon. Hindi mo niya maportariya man. Ulat lang kita tawag. Sige lang magbalik-balik. Okay, so chill. Tatong pagalat. Isa lang. Check on my man. Tuluan na nato ang Jacob kay makatilaw naman ako ng crispy. Try na ito ang Chico. A few inches later. What's up? Welcome back to my YouTube channel. Ay, nalingaw ko sa akong paglinya kanina. Jacob. Oy, sino dito? Yes. Ilan na? Ang 50. Ilan ka ba? So kasi 12? 1,000. Linya lagi. May bito na. Linya lagi solid kayo eh. Solid kaya tong paglinya eh. Wow! Katilaw lang yung tawag Jacob. Ay, kailan ka ni Jacob? Excuse me, kailan ka ni Jacob? Wow. Ako na lang si Jericho. Jacob Rosales, mong sali ka sa vlog. Ayan guys, ayan mga amigo. So, dili ni para ako ha, sa akong ni Uyab. Kaya mo galing kwarta. Uy, dili na nila kano. Ako na. Ako na ni. Sarap ang bibili. Wow! Ano kayo? Hindi ba ito rich kid? Hindi ba ito rich kid? The price of... Ooh, yes! Ang sarap! Ay, siya gusto mo. Lami kayo. Lami kayo to. Tingnan mo yan. Yun na nga. Manatagan box sa ato ha. Crispy cream. Ay! Take two. At yun na nga yun. Sus, manatagan box sa ato ang Jacob. Kanina na sa'yo. Grabe kay taas kay Linya. Abot sa bantay ka tong kan hagdanan dito. Sa may Chiken Deli. Chiken Deli, ang linya kay sa may hagdan. So mo to ilang pangutana. Taas pa ko naglinya. And then nangutana pilang box. The Jayco kani wala kapalit ay. Wala man siya kay bawo nga. Malit ko Jayco. Trader daw. Okay, so tutlo na nato atong vlog. Ikaw na lang mag-ingon nga kanang excuse me. Pala ko ingon nga please subscribe my YouTube channel and leave a comment. Sige na. Okay lang. Sige. Sige. Ate na. Digig
talaga. So, sige, ako na lang. Okay guys, ayaw galimot sa pag-subscribe mo. And then, comment kung ganahan mo sa video.